What's up guys? May dumating tayong bottle. Tara, unbox natin. Unang piyesa, tingin ko ito yung pinaka-base holder niya. Tapos tornilyo. Yung pangalawang piyesa, tingin ko ito na yung pinaka-holder ng plaka. So, dito siya nakakabit. Tapos yung pangatlong piyesa, ito yung plate number light niya. Di bali, ganito yung itsura niya guys pag na-assemble, okay? Ito po yung papalitan natin yung stock rear fender. So, tanggalin na po itong signal light niya, yung plate number light. So, dito po yung wirings niya. Gamit lang po tayo ng 5mm na Allen wrench para matanggal yung fender. Gamit po tayo ng stock signal light connector adapter para dun sa gagamit natin signal light. So, patanggalin natin yung connector ng stock signal light. Ito po siya. Ito po yung ipapalit natin, yung connector adapter ng signal light. So, ikakabit lang natin ito sa dati. So, yan na po na, kakabit na. At yung dulo niya, ikakabit natin yung signal light. So, ito yung gagawin natin signal light. So, ikakonect lang po natin yan dito para walang putol. Ayan, so nakabit na natin. Yan po yung maging itsura niya. So, ito po yung pinaka-finale. Hanggang sa muli po. Hey, bye!